umaga mga kabaryo, ngayon po ay nandito kami ngayon sa aming farm. Nag-ikot kami ngayon. Inikot namin yung buong Kamaisan. Dahil nga sa inspeksyon namin kung may mga nakainan ng daga. May mga nakain naman daga kaso lang hindi naman lahat. So ito lang po yung kabuuan ng aming video. Additional lang po. So magandang umaga. Maraming salamat sa pagkakas.
pag-iikot itong video na to. So kami ngayon ay pauwi na sa aming kubo. So maraming salamat. Thanks for watching sa lahat ng mga nakasubscribe ngayon, at sa mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot na lang yung notification bell para updated po tayo sa mga coming na video. So maraming salamat, magandang umaga.